or helped me and encouraged me. All the priests to whom I am indebted in any way. Oh, Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. From what is seen to the deepest part, I offer all that I've come to be, to know your love, fathering me. Father, your
man ang kulang. Higpitan lang ang kapit at ituon ang tanaw sa Kanya. Sa pagdawin dito ang buhay, anumang bagyo ay di titigil sa iyong paglakbay. Huwag kang matakot, ikaw ay aabot. Manalig ka, kay dadawin ka sa kabila. Sa huwag kang matakot, ikaw ay aabot. Manalig ka, kay dadawin niya sa kabila. Let me be more satisfied in you, forsaking what this world has offered me. I choose to be in love with you. I will choose to be in love with you.
choose to be in love with you. I will choose to be in love with you. I bow
When one door of happiness closes, another opens. But often, we look so long at the closed door that we do not see the one which has been opened for us. Let us be grateful to people who make us happy. They are the charming gardeners who make our souls blossom. So we talked all night about the rest of our lives. Where we're gonna be when we turn 25. Keep thinking times will never change. Keep on thinking things will always be the same. When we leave this year, we won't be coming back. No more hanging out 'cause we're on a different track. And if you got something that you need to say, you better say it right now, 'cause you won't have another day. 'Cause we're moving on and we can't slow down. These memories are playing like a film without sound. And I keep thinking of that night in June. I didn't know much of love, but it came too soon. And it was the end, you know, and then it got real blue. Stay at home talking on the telephone, and we would get so excited and we get so scared, laughing at ourselves, thinking life's not fair. And this is how it feels. As we go on, we remember all the times we had together. And as our lives change from whatever, we will still be friends forever. The greatest part of our happiness depends on our dispositions, not our circumstances. The grand essentials of happiness are something to do, something to love, and something to hope for. In the beginning, there was darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. The most hit music. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi nilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni
Kristo. Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, kasi nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel, ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristong anak mo, pakunggangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na muli sa kaluwalhatian sa langit, sa pamamagitan ni Jesucristo ring Panginoon namin, siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulat paririto, at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng hapis. Ang unang misteryo ng hapis ay ang panalangin ni Jesus sa halamanan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami
sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangalawang misteryo ng hapis ay ang paghampas kay Jesus na nakagapos sa haliging bato. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami
sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangatlong misteryo ng hapis ay ang pagpuputong ng koronang tinik kay Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pang-apat na misteryo ng hapis ay ang pagpapasan ng krus ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang panglimang misteryo ng hapis ay ang pagkapako at pagkamatay ni Jesus sa krus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hangguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin ng aming pagtangis dinis sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay Aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang tamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidiri-diri namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na mata mo ang kanilang mga ipinangangako,
alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Let's come now to the understanding of the Holy Rosary. The use of the word mystery in the Rosary to refer to the subject of meditation was first found in Rosario de la Gloriosa Virgine, a book written in 1521. The Assumption and crowning of Our Lady were definitive only around 1500. Before this, the concept of judgment in heaven was stressed. Thus, while the sorrowful mysteries centered on the physical sufferings of Christ, in the glorious mysteries there was a predominance of the Marian element. Towards the end of the 16th century, there was a wide variety of ways of reciting the Rosary. One practice recorded in the Statutes of Eton College in 1440 was the requirement for the students to recite daily the complete Psalter of the Blessed Virgin, consisting of a credo, 15 paters, and 150 Ave Marias. Records also show a prayer which was referred to as Our Lady's Psalter, which consisted of the recitation of Hail Mary in sets of 50, each prayer usually accompanied by a genuflection. And that is the understanding of the Rosary. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. This is the woman who had all the answers, the one I would lean on for comfort, for strength. She's never forgotten one grandchild's birthday. Now she can't remember my name, and it makes me so angry. I shake my fist and cry out to the heavenly one. Why would you play such a cold-hearted trick? I thought your job was to love. And the answer came down from above. She's gonna fly when her time here is through. First she'll have to let go of some things she can't use, 'cause people and places, memories and faces are just way too heavy, it seems, to carry on angels' wings. This is the woman who saw things so clearly, the one who could pick out one crumb on the floor. She saw through a white lie, saw me through love's eyes. She hardly can see anymore. And it makes me so sad, and it just isn't fair
Why should so much be taken away? But when I cry out for all that she's lost, I silently hear someone say, she's gonna fly when her time here is through. First she'll have to let go of some things she can't use, 'cause people and places, memories and faces are just way too heavy, it seems, to carry on angels' wings. And oh, the wonder she'll see, and I know she'll remember to watch over me. She's gonna fly when her time here is through. First she'll have to let go of some things she can't use, 'cause people and places, memories and faces are just way too heavy, it seems, to carry on angels' wings.
You're listening to 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. Dominican Radio, in cooperation with TheFranciscanRadio.org, brings you the Saint of the Day. This is Saint of the Day for January 31st from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate St. John Bosco. Before he entered the seminary, today's saint stopped at a second-hand store to get the shoes and clothes he would need. It was only natural that following his ordination, he focused much of his energy on working with young boys and men of the working class who needed vocational education and religious training as well. After his ordination in 1841, John Bosco reached out to needy youngsters in the industrial city of Turin, Italy. With the assistance of wealthy and powerful patrons, he opened workshops for the boys who were trained in such practical skills as shoemaking, tailoring, and bookbinding. By 1856, the institution he founded had grown to 150 boys and had added a printing press for publication of religious and catechetical pamphlets. For this, he is considered the patron of young apprentices and Catholic publishers. John's preaching skills helped spread news of his work and attracted other men interested in joining him. In 1854, he and his followers informally banded together under Francis de Sales. By 1859, John founded the Society of St. Francis de Sales, also known as the Salesians. Members concentrated on education and action work. John Bosco died in 1888. Thousands of Turin's citizens lined the streets to mourn him. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. Why are you striving these days? Why are you trying to earn grace? Why are you crying? Let me lift up your face. Just don't turn away. Why are you looking for love? Why are you still searching as if I'm not enough? To where will you go, child? Tell me, where will you run? To where will you run? 'Cause I'll be by your side wherever you fall in the dead of night. Whenever you call and please don't fight. These hands that are holding you, and my hands are holding you. Look at these hands at my side. They swallow the grave on that night when I drank the world's sin, so I can carry you in and give you life. I wanna give you life, and I'll be by your side wherever you fall in the dead of night.
holding you. Have you ever had thoughts like these? God has abandoned me. He just isn't listening to my prayers. I just wish he would say something. Anything. If you think that sounds unholy or bad, you should know that there are many words like these right in the Bible. In Psalm 22 it says, My God, why have you forsaken me? Why are you so far from saving me? God, I cry out day by day, but you do not answer. Now, why would God allow these words to be in the Bible? Well, if you read the entire book of words expressing anguish at God who seems far away, but in the end, you see how God comes through in a big way. So when you read these words, you can know that someone else long ago felt the same way you might feel at times. Reminding you God is near. That's the message you hear every day. Sa lahat ng bagay aking nakikita, nakaukit kalwalhatian mong dakila. Dahil sa pag-ibig mo ika'y bumaba, ang salita naging isang taong aba, upang ako'y tubusin sa pagkakasala, at maging ikaw, Diyos, aking kaisa. Salamat, O Panginoong Jesus, sa wagas mong pagsinta, ako'y malaya na. Ako'y magpupuri sa'yo, ako'y magpupuri sa'yo, ako'y magpupuri sa'yo, Jesus. Ako'y magpupuri sa'yo, ako'y magpupuri sa'yo, ako'y magpupuri sa'yo, Jesus. Sa pasimula, ikaw ang salita, kasama ng Diyos sa paglikha. Sa lahat ng bagay aking nakikita, nakaukit kalwalhatian mong dakila. Dahil sa pag-ibig mo ika'y bumaba, ang salita naging isang taong aba, upang ako'y tubusin sa pagkakasala, at maging ikaw, O Diyos, aking kaisa. Salamat, O Panginoong Jesus, sa wagas mong pagsinta, ako'y malaya na. Ako'y magpupuri sa'yo, ako'y magpupuri sa'yo, ako'y magpupuri
Jesus. Ako'y magpupuri sa'yo, ako'y magpupuri sa'yo, ako'y magpupuri sa'yo, Jesus. Ako'y magpupuri sa'yo, Jesus. Ako'y magpupuri sa'yo, Jesus. Ako'y magpupuri sa'yo, Jesus. 102.7 FM. Okay, let's have some fun and laughter. Our story is about mother's heroic love. It happened in South Wales, United Kingdom. A young mother was making her way across the hills, carrying her tiny baby in her arms. On the way, she was overtaken by a blinding blizzard snowstorm. She never reached her destination alive. When her body was found beneath the snow, the rescuers discovered that before her death, she had taken off all her outer clothing and wrapped it around her baby. And when they unwrapped the child, to their great surprise and joy, they found he was alive and well. She had given her life for her child. Years later, that child had grown to manhood, became the Prime Minister of Great Britain, and without doubt, one of England's greatest statesmen. His name is David Lloyd George. It was the heroic, sacrificial love of mothers that saved him and made him soar to greatness. One good mother is worth 100 schoolmasters. Congratulations po sa mga nanay. Talagang ang kanilang pagmamahal sa kanilang anak ay hindi mo talaga matutumbasan. Talagang yung tinatawag natin heroic love. So tingnan mo, nabuhay ang kanyang anak dahil sa kanyang pagsasakripisyo at inalay nga niya ang kanyang buhay. Parang mabuhay lang ang kanyang anak. At ito ang kwento ni David Lloyd George ng England. Naging Prime Minister sa England nung panahon sa South Wales, United Kingdom. Alam po ninyo, napakaganda po ang kwentong ito dahil may mga nanay sa kasalukuyan na masyado nang iniisip ang kanilang sarili lamang. Katingnan ninyo, may mga nanay na sa halip na isilang ang kanilang mga anak, doon pa lang sa sinapupunan ay kanilang pinapatay na sa pamagitan ng abortion, sa pamagitan ng pagpapatay ng kanilang, sa hindi daw pagpatay ng buhay kasi wala pa naman buhay daw yung bata. Hindi po. Ano ang tawag mo doon sa butil ng mangga? Hindi ba mangga? O kaya yung mangga, kahit seed pa lang yan, mangga na ang tawag natin. At lalaki yan. So hindi po, walang sino mang karapatan ang tao. Wala tayong karapatan na patayin ang sino man. Actually, pinag-uutos nga yan sa kalimang utos ng Diyos, sa 10 utos, huwag kang papatay. So, huwag mong patayin ang inyong anak sa sinapupunan. Huwag mong papatayin. Alagaan mo yan. Father, na-rape po kasi ako Father, hindi po naman kami handa Hindi po. Marami dyan ang gusto magkaanak na hindi magkaanak-anak. Ikaw nga mabuti nagkaroon ka ng anak. Kaya nga nagbubuntis ka. So kailangan isabuhay mo, alagaan mo yan. Sapagkat who knows bakit yung isinisilang ang ipinagbubuntis at pag nangyari yan ay maging tulad ni David Lloyd George, naging Prime Minister, maging Presidente. So hindi po natin hawak ang buhay natin. Ang may hawak ng buhay natin ay ang Diyos. Kaya nga, alagaan natin ang buhay. Love life. This is 102.7 FM. Our time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo
na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Luwin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagkat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Feed the mind a positive seed in the morning and harvest the reward all day. 102.7 FM Manawag Dominican Radio is accepting donations for Taal victims. You may drop your donations in cash or in kind at Manawag Dominican Radio booth or at the information guard of the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. You may also drop your donations at Colegio de San Juan de Letran, Manawag, and Our Lady of the Rosary of Manawag Parish. Thank you, and be a blessing to everyone. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominicanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ika-26 ng Enero, ang ikatlong linggo sa karaniwang panahon. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. When Jesus heard that John had been arrested, he withdrew into Galilee. He left Nazareth and went to live in Capernaum, a town by the lake of Galilee, at the border of Zebulun and Naphtali. In this way, the word of the prophet Isaiah was fulfilled. Land of Zebulun and land of Naphtali, crossed by the road of the sea, and you who live beyond the Jordan, Galilee, land of pagans. The people who lived in darkness have seen a great light. On those who live in the shadow of death, a light has shone. From that time on, Jesus began to proclaim his message. Change your ways, the kingdom of heaven is near. As Jesus walked by the lake of Galilee, he saw two brothers, Simon called Peter, and Andrew his brother, casting a net into the lake, for they were fishermen. He said to them, "Come, follow me, and I will make you fish for people." At once they left their nets and followed him. He went on from there and saw two other brothers, James, the son of Zebedee, and his brother John, in a boat with their father Zebedee, mending their nets. Jesus called them. At once they left the boat and their father and followed him.
Jesus went around all Galilee, teaching in their synagogues, proclaiming the good news of the kingdom, and curing all kinds of sickness and disease among the people. Halina at siya ay samahan. Ang ebanghelyo sa linggong ito ay naglalahad sa atin ng pagtawag ng Panginoon sa kanyang alagad na sina Pedro, Andres, Santiago at Juan. Sila ay pawang mangingisda na abala sa kani-kanilang mga trabaho. Ngunit nang sila ay tinawag, iniwan nila ang kanilang mga lambat at sumunod sa Panginoon. Ang pagtawag sa mga apostoles sa pagsunod kay Jesus ay siya ring tawag ng paanyaya para sa atin. Ngayon, tayo ay tinatawag ng Panginoon sa pamamagitan ng ebanghelyong ating mababasa. Kanyang hinihiling na tayo ay sumunod sa Kanya. Halina at siya ay samahan. Mga kapatid, ang paanyayang ito ay hindi madali. Hindi ito tulad ng pagtugon sa paanyaya sa mga okasyon tulad ng kaarawan o kasal, na pawang kasiyahan lamang ang dala. Ang pagsunod kay Jesus, ang mga apostoles ay gumawa ng mga bagay na nagpabago sa kani-kanilang buhay. Sa kanilang pagsunod sa Kanya, sila ay nagsakripisyo at isinuko ang mga bagay-bagay na mahalaga sa kanila. Si Pedro at Andres ay iniwan ang kanilang lambat. Ang magkapatid na Juan at Santiago naman ay iniwan din ng kanilang bangka at lambat, kabilang rin ng kanilang ama. Gayon din sa ibang mga apostoles. Ang maranyang trabaho bilang taga-kolekta ng buwis ay iniwan ni Mateo para lamang sa pagtugon sa tawag ni Jesus. Kaya mga kapatid, ating tanungin ang ating mga sarili. Ano ang kaya nating isuko at isakripisyo para sa pagsunod kay Jesus? Hinihimok tayo ng Panginoon na isakripisyo ang ilang bagay. Ano kaya ang sinasabi niyang dapat nating baguhin sa ating mga buhay? Maaaring tigilan natin ang pagsusugal o di kaya ay ang pakikipagtsismisan. Marahil, siya ay nag-aanyaya sa atin na baguhin ang masama nating mga ugali o pagiging swapang sa salapi. Sa tanong na ito, kayo lang po ang makakasagot niyan. Kailangan lamang na tayo ay maging handa sa maaari niyang sabihin dahil paminsan, ang mga bagay na dapat nating bitawan ay mga bagay, tao o ugaling atin nang nakagisnan. Sadyang mahirap ang pagsunod kay Kristo sapagkat ito ay daan patungong Kalbaryo. Ngunit sa kabila nito, ang paglalakbay sa pagsunod kay Kristo ay hindi mahihigitan ng kahit anong meron sa atin ngayon. Dahil sa pagtatapos ng paghihirap, may naghihintay na muling pagkabuhay at kasiyahan para sa atin. Atin bang nararamdaman na tayo ay tunay na tagasunod ni Kristo? Meron ba tayong pangamba? Nawa ay sa kabila ng takot at pag-aalinlangan na ating nararamdaman, tayo ay tapat na dumalangin sa Kanya. Panginoon, gusto kitang sundan, ngunit ako ay mahina. Palakasin at gabayan niyo po ako sa aking pagsunod sa iyo. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig.
Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Lahat ng iyong mga luha sa Kanya ay mahalaga. Sa pag-ibig niya't awa, ibinigay ang anak niya. Lahat ay Kanyang ginawa, magbalik lang sa Kanya.
kahit ika'y nagkasala, mahal ka pa rin niya. Sa pag-ibig niya't awa, ibinigay ang anak niya. Lahat ay kanyang ginawa, mabalik lang sa kanya. Lumapit na sa Ama, kahit ika'y nagkasala. Buhay mo may walang saysay, sa kanya'y mahalaga. Ayon sa kanyang salita, tayong lahat ay mahal niya. Lahat ay kanyang ginawa, magbalik lang sa kanya. Wala kang magagawa para pag-ibig niya'y humigit pa. Kahit ika'y nagkasala, mahal ka pa rin niya. Sa pag-ibig niya't awa, ibinigay ang anak niya. Lahat ay kanyang ginawa, magbalik lang sa kanya. Lumapit na sa Ama, kahit ika'y nagkasala. Buhay mo ay walang saysay, sa kanya'y mahalaga. Ayon sa kanyang salita, tayong lahat ay mahal niya. Lahat ay kanyang ginawa, magbalik lang sa kanya. Lumapit na sa Ama, kahit ika'y nagkasala. Buhay mo ay walang saysay, sa kanya'y mahalaga. Ayon sa kanyang salita, tayong lahat ay mahal niya. Lahat ay kanyang ginawa, magbalik lang sa kanya. Ayon sa kanyang salita, tayong lahat ay mahal niya. Lahat ay kanyang ginawa, magbalik lang sa kanya. Music Radio, Music Radio, 102.7. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Nang si Jesus ay magbangon sa mga patay. Hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 28, versikulo 1 hanggang 15. Umagang-umaga ng unang Pasko ng pagkabuhay, si Maria Magdalena at ilang mga babaeng nagmamahal kay Jesus ay naparoon sa kanyang libingan. Pinag-uusapan nila kung sino ang mag-aalis ng malaking batong nakatakip sa libingan. Pagkalapit nila sa halamanang pinaglibingan kay Jesus, nakita nilang naigulong na ang bato. Iginulong iyon ng isang anghel madaling araw pa. Patakbong nagbalik si Maria Magdalena upang pagsabihan ang mga alagad. Ngunit ang ibang mga babae ay nagtuloy sa libingan. Nakita nila ang isang anghel na nakadamit ng puting-puti at nakaupo sa tabi ng libingan. Sinabi ng anghel, "Huwag kayong matakot. Nalalaman kong hinahanap ninyo si Jesus. Siya'y wala na rito. Siya'y nagbangon tulad ng kanyang sinabi. Magsiparoon kayong madali at sabihin ninyo sa kanyang mga alagad na siya'y nagbangon sa mga patay." Nang ibalita ni Maria kina Pedro at Juan ang kanyang nakita, sila'y nagmamadaling pumaroon sa libingan. Si Juan ay mabilis tumakbo kaysa kay Pedro, kaya't siya ang naunang dumating sa libingan.
Pagkakita niyang bukas na ang libingan, sumilip lamang siya at hindi pumasok. Si Pedro ay pumasok kaagad sa libingan. Sumunod sa kanya si Juan. Pagkakita ni Juan sa mga kayong ibinalot kay Jesus, naniwala siyang buhay si Jesus. Pagkaraan pa ng ilang sandali, si Maria Magdalena ay nagbalik na umiiyak sa libingan. Ang akala niya'y may kumuha sa katawan ni Jesus. Pagtingin niya sa loob ng libingan, tinanong siya ng isang anghel, "Babae, bakit ka umiiyak?" Sinabi ni Maria, "Sapagkat kinuha nila ang aking Panginoon." At paglingon ni Maria, nakita niya ang isang lalaki na akala niya'y hardinero. Kanyang sinabi, "Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, sabihin po ninyo kung saan ninyo siya inilagay." Tinawag siya ng lalaki, "Maria." Agad nakilala ni Maria na iyon ay si Jesus. Pagkaraay, dali-daling nagbalik si Maria sa Jerusalem upang ibalita sa mga alagad na muling nabuhay si Jesus. At iyan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang nang si Jesus ay magbangon sa mga patay. Hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 28, versikulo 1 hanggang 15. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. 102.7 Dominican Radio. Don't know where to begin. It's like my world's caving in, and I try but I can't control my fear. Where do I go from here? Sometimes it's so hard to pray when you feel so far away, but I am willing to go where you want me to. God, I trust you. There's a raging sea right in front of me, wants to pull me in, bring me to my knees. So let the waters rise if you want them to. I will fight.
Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. Just want to share you a one manna a day entitled Leprosy Healed. Taken from the book of Matthew chapter 8 verse 1 to 3. Large crowds followed Jesus as he came down the mountainside. Suddenly, a man with leprosy approached Jesus. He knelt before him, worshipping. "Lord," the man said, "if you want to, you can make me well again." Jesus touched him. "I want to," he said. "Be healed." And instantly, the leprosy disappeared. Insight. Jesus Christ performed another miracle by healing the leprosy, another wonder from our highest one. Hundreds or thousands were mentioned who were healed because of their faith in God. Glory to the highest God. Reminder, a Christian is not welcome in his own hometown, especially his own relatives. This is again your DJ Sky, sharing one manna a day only here at Manawag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. Music Radio 102.7 FM. Every knee is bowed before you. Hear the sound of heaven singing, you are worth it all. All the saints cry, holy, holy. Angels singing, worthy, worthy. Forever I will shout your praises. You are worth it all. When I'm there in your glorious presence, every knee is bowed before you. Hear the sound of heaven.
Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Enero 31, ating pagnilayan ang kwento ng walang mabababang uring tao sa kaharian niya. Ang kinikilala niyang ina ay tiya pala niya, natuklasan ng isang tao sa pamamagitan ng mga di pangkaraniwang pangyayari. Inampun siya noong sanggol pa lamang at di ito ipinagtapat sa kanya ng nagpalaki sa kanya. Sa maraming bansa sa third world, kapag di kayang suportahan ng isang mag-asawa ang kanilang anak, ipinapaampon ito sa isang kamag-anak. Ngunit ang ilan sa mga ampon ay di katanggap-tanggap sa ibang miyembro ng pamilya ng nag-ampon. Kaya't pakiramdam nila'y mas mababang uri sila sa totoong mga anak. Ngunit tanong ko, nangyayari ba ito sa pamilya ng Diyos? Base sa ginawa ng ilang iglesia, maaaring nangyari rin ito. Isang babae na ibig maging membro sa isang iglesia ang di tinanggap nang malaman nilang ang anak nito'y anak sa pagkakasala. Ngunit sinulat ni Pedro, subalit nang dumating ang ganap na kapanahunan, isinugo ng Diyos ang kanyang anak para ipanganak ng isang babae at ipinangalak sa ilalim ng kautusan upang tubusin ang mga nasa ilalim ng kautusan, upang matanggap natin ang pagkukupkop bilang mga anak. At sapagkat tayo'y anak, at sapagkat tayo'y mga anak, isinugo ng Diyos ang espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso na sumisigaw, Aba, Ama. Ayon kay William Barclay, kapag inampon ng isang bata sa batas ng Roma, siya ay magiging legal na tagapagmana ng mga magulang na umampon sa kanya. Hindi siya maaaring mahatulan para sa anumang krimeng nagawa niya sa nakaraan. Bibigyan siya ng buong pangalan at pinapangakuan siya ng bagong hinaharap ng kasing ningning ng sa pamilya. Ibig sabihin nito, sabi ni Pedro, kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na. Tingnan ninyo, ang lahat ay naging bago. Kay gandang larawan, walang mas mabababang uri sa mga anak ng Diyos. Kapag inampun ka sa kanyang pamilya, isa kang bagong nilalang. My God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know that change should start with me. Ito po ang inyong lingkod na si kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos, sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. You are listening to 102.7 FM Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. It's my time to go. And if I miss you, I'll never let it show. Fading sunset, shadow disappears, and on my heart, thank you for the years. The words were never spoken, I'll be depending on the silent love of a father and his son, and the gentle hand that guided me since my time on earth began. You showed me what it was to be a man.
restless, broken, times of compromise. These tears I've cried have fallen from your eyes. Hold on, slow down, that's what you said to me. With time, you'll learn what will be, will be. The words were never spoken, I'll be depending on the silent love of a father and his son, and the gentle hand that guided me since my time on earth began. Showed me what it was to be a man. Oh, the gentle hand that guided me since my time on earth began. I'll do the best I can to be a man, to be a
to face will you show me? Reveal yourself to me because of your mercy. I fall down on my knees and I can feel your presence here with me. Suddenly I'm lost within your beauty, caught up in the wonder of your touch. Here in this moment I surrender to your love. You're everywhere I go. I am not alone. You call me as your own. To know you and be known. You are holy, and I fall down on my knees. I can feel your presence here with me. Suddenly I'm lost within your beauty, caught up in the wonder of your touch. Here in this moment I surrender to your love. I surrender to your grace. I surrender to the one who took my place. I can feel your presence here with me. Suddenly I'm lost within your beauty, caught up in the wonder of your touch. Here in this moment I surrender to your love. Here with me. Suddenly I'm lost within your beauty, caught up in the wonder of your touch. Here in this moment I surrender to your Our time now is 2 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng isang guro. Salamat sa iyo, Panginoong Yesus, sapagkat binigyan mo ako ng pagkakataon turuan ang aking mga mag-aaral araw-araw. Pagpalain mo ang aking isip, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang karunungang kailangan nila sa buhay. Pagpalain mo ang aking mga mata, O Panginoon, upang makita ko sa bawat isa sa kanila. Pagpalain mo ang aking mga labi, O Panginoon, upang maipahayag ko sa kanila ang katotohanan tungkol sa lahat ng bagay, at sa gayoy magabayan sila sa buhay. Pagpalain mo ang aking puso, O Panginoon, upang mahalin ko ang aking mga mag-aaral, katulad ng pagmamahal mo sa akin. Pagpalain mo ang aking mga kamay, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang mga kasanayang kailangan
at sa gayoy makahanap sila ng maayos na ikakabuhay. At bilang panghuli, pagpalain mo ang buong pagkatao, O Panginoon, upang ako'y maging buhay na halimbawa ng lahat ng mabubuting bagay na itinuturo ko sa kanila. Ang lahat nito ay hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Positive thoughts generate positive feelings and attract positive life experiences. 102.7 FM Manawag Dominican Radio is accepting donations for Taal victims. You may drop your donations in cash or in kind at Manawag Dominican Radio booth or at the information guard of the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. You may also drop your donations at Colegio de San Juan de Letran, Manawag, and Our Lady of the Rosary of Manawag Parish. Thank you, and be a blessing to everyone. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Nais po naming ibahagi sa inyo ang isang katikisis ukol sa kapistahan ng Santo Niño at ng Mahal na Poong Nazareno. Dalawa sa natatanging kapistahan na ipinagdiriwang ng mga Pilipino sa buwan na ito. Ang kapistahan ng Santo Niño na ipagdiriwang sa 19 ng Enero at ang kapistahan ng Mahal na Poong Nazareno sa lungsod ng Maynila sa 9 ng Enero. Ang mga kapistahang ito ang sumasagisag sa pananampalataya nating mga Pilipino na siyang patuloy na nananalaytay mula sa nakaraang salinlahi hanggang sa kasalukuyan. Sa mga kapistahang ito, masasalamin ang pagpapahalagang ibinibigay nating mga Pilipino sa ating mga pintakasi, lalo't higit sa ating tagapagligtas. Katangi-tangi sa ating kultura ang pagdiriwang ng kapistahan ng banal na Batang Jesus o mas kilala bilang Santo Niño. Nakaugat ito sa pasimula ng paglaganap ng pananampalataya sa Pilipinas noong simula pa man ng panahon ng mga Kastila, kung saan ipinagkaloob ang imahe ng Santo Niño sa naunang mga datu ng bansa at sa mga unang bininyagan bilang mga Katoliko. Sa imahe na ito ng Santo Niño, makikita ang halimbawa ng patuloy na ipinapaalala sa atin sa pamamagitan ng mga ebanghelyo, ang kamusmusan na mababanaag sa isang bata, ang kababaang loob at ang buong pusong pagsunod ang ipinakita ng Batang Jesus sa pasimula ng kanyang buhay dito sa lupa. At ito din ang patuloy na ipinauunawa sa atin, halimbawa na marapat nating gayahin. Sa kabilang dako, isa marahil sa pinakatanyag na pintakasi ng mga Pilipino ang Mahal na Poong Nazareno. Isang tagpo na ipinakikita ang nahihirapang si Jesus pasa ng kanyang krus. Tuwing 9 ng Enero ng bawat taon, libo-libong mga deboto ang dumarayo sa lungsod ng Maynila sa lugar ng Quiapo upang makiisa sa pagdiriwang ng kanilang pananampalataya sa nahihirapang Jesus. Sa kabila ng sakit, hirap at pagkasiphayo sa pagpapasa ng kanyang krus, ipinakita ni Jesus na sa pamamagitan nito ay maaari nating makapiling ang Ama sa langit na ipinangangako niya sa atin. Marahil ay nababanaag ng mga Pilipino ang kanilang mga ipinagdadaanan sa Mahal na Poong Nazareno. Ngunit sa kabila ng mga balakid na ito, ipinaalala sa atin ni Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo ni San Lucas na pasanin mo ang iyong krus at sumunod ka sa akin.
Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang mga turo ng ating mahal na simbahan. Pagpalain nawa tayo lagi ng ating Panginoong Diyos. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Savior, you are friend. You are all I'll ever need. Lord, you are. You are every question's answer. You are every reason why. You are moving, you are still.
Lord, you are the Lord on high, and you are the way, the truth, the life, and you are the Word made flesh. You are the bright morning star. You are. You are glory, hallelujah. You are hope of peace on earth. You are Alpha and Omega. You are comfort, you are refuge. You are love personified. You are kindness and compassion. You are the Lord on high. You are the way, the truth, the life. You are the Word made flesh. You are the bright morning star. You are my God and my King. You are the words that I sing. You are the reason I made this offering. You are my God and my King. You are the words that I sing. You are the reason I made this offering. You are my God and my King. You are the words that I sing. You are the reason I made this offering. You are the Lord on high. You are the way, the truth, the life. You are the Word made flesh. You are the bright morning star. And you are the Word made flesh. You are the bright morning star. You are my God and my King. You are the words that I sing. You are the reason I made this offering. You are my God and my King. You are the words that I sing. You are the reason I made this offering. 102.7. Hi! Earlier we made reference to the favorite books of Dominic from the Bible, the Gospel of St. Matthew and the Epistles of St. Paul. When the order was founded, Dominic, more than an organization, envisioned a community of brothers existing under the inspiration of the first Christians, who not only evangelized to the non-believers, but celebrated the Eucharist daily and held every possession in common for the use of all. Further, Dominic emphasized the need of a well-prepared friar before being sent to the missions. Therefore, he sent his brothers to the best learning institutions at that time to study. And early preparations bore so much fruit that the order produced intellectuals who later became saints. Saint Albert the Great, Saint Thomas Aquinas, Saint Catherine of Siena, among others. And not only intellectuals, but ordinary friars who became saints because of their holiness and dedication to the work entrusted to them. We have Saint Martin de Porres and Saint Margaret of Castello, both known as powerful intercessors of men before God. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song.
you as my Savior and companion. I know you shed your blood on Calvary. You bore the pain so willingly. No greater love is any man to lay down his life for a friend. I believe he rose again and broke the chains that kept me away from you. He rose again, breaking the power of sin, taking my own life, making it new. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord. 102.7 FM. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. Just want to share with you a one manna a day entitled Leprosy Healed. Taken from the book of Matthew chapter 8 verse 1 to 3. Large crowds followed Jesus as he came down the mountainside. Suddenly, a man with leprosy approached Jesus. He knelt before him, worshipping. "Lord," the man said, "if you want to, you can make me well again." Jesus touched him. "I want to," he said. "Be healed." And instantly, the leprosy disappeared. Insight. Jesus Christ performed another miracle by healing the leprosy, another wonder from our highest one. Hundreds or thousands were mentioned who were healed because of their faith in God. Glory to the highest God. Reminder, a Christian is not welcome in his own hometown, especially his own relatives. This is again your DJ Sky, sharing one manna a day only here at Manawag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. 102.7 FM. Pag natapos na ang awitan,
Pag natapos na ang awitan, tigil na mga tugtog, ikaw ay aking pupurihin, ngalan mo'y just a woman. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now than then. Cheating and stealing, violence and crime. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a Dominican Radio, in cooperation with TheFranciscanRadio.org, brings you the Saint of the Day. This is Saint of the Day for January 31st from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate St. John Bosco. Before he entered the seminary, today's saint stopped at a secondhand store to get the shoes and clothes he would need. It was only natural that following his ordination, he focused much of his energy on working with young boys and men of the working class who needed vocational education and religious training as well. After his ordination in 1841, John Bosco reached out to needy youngsters in the industrial city of Turin, Italy. With the assistance of wealthy and powerful patrons, he opened workshops for the boys who were trained in such practical skills as shoemaking, tailoring, and bookbinding. By 1856, the institution he founded had grown to 150 boys and had added a printing press for publication of religious and catechetical pamphlets. For this, he is considered the patron of young apprentices and Catholic publishers.
John's preaching skills helped spread news of his work and attracted other men interested in joining him. In 1854, he and his followers informally banded together under Francis de Sales. By 1859, John founded the Society of St. Francis de Sales, also known as the Salesians. Members concentrated on education and mission work. John Bosco died in 1888. Thousands of Turin's citizens lined the streets to mourn him. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. Manawag Dominican Radio. Maipaliwanag sa puso ay umaapaw, kaligayahang di ko maisalawan. Di na papitigil ang damdamin, ito ang nais kong gawin. Ang magpuli sa'yo ng buong puso ko at magdiwang sa alay ng sayaw, lumundag sumigaw, o Panginoon, ito ang nais ko. Ang mawitan kita sa aking pagsamba, at sa tuwin ay luwalhatiin ka. Magpakailan pa man, di mawalay sa'yo, o Panginoon, ito ang nais ko. Sadyang kakaiba't tawa, di maipaliwanag. Sa puso ay umaapaw, kaligayahang di ko maisalawan. Di na papitigil ang damdamin, ito ang nais kong gawin. Ang magpuri sa'yo ng buong puso ko, magdiwang sa kabutihan mo. Mag-alay ng sayaw, lumundag sumigaw, o Panginoon, ito ang nais ko. Ang mawitan kita sa aking pagsamba, at sa tuwin ay luwalhatiin ka. Magpakailan pa man, di mawalay sa'yo, o Panginoon, ito ang nais ko.
So all my days on earth I will wait. The moment that I see you face to face. And nothing in this world satisfies. Jesus, you're the cup that won't run dry. Nothing in this world. And nothing in this world satisfies.
radio station. 102.7. 102.7. Dominican Radio. Ngayon naman, ating alamin ang mga palatandaan ng ginagamit sa kasal. Ang aras. Ang mga aras o kaya mga perang barya na ang lalaki ikinakasal ay nilalagak sa kamay na babae na kanyang pinakakasalan ay simbolo ng pagtataguyod at pangangalaga ng lalaki sa kanyang asawa at mga anak sa lahat ng kanilang mga pangangailangan. Mga kaibigan, ito po ang mga tanda ng kasal. Music Radio, Music Radio, 102.7. Kahirap-hirap na ng buhay ngayon, halos di mo mairahos buong maghapon. At sa dami ng problema ay di na makaahon. Kung minsan ay parang abang susuko na, ay tila bibigay na, isip at damdamin ay puno ng pangamba. Kung talagang walang-wala na, saan na nga ba pupunta? Kung talagang hindi na kaya, may makakatulong ba? Kung ubos na ang iyong pag-asa, ay wag na wag mag-alala, pagkat nariyan siya. Wag kang bibitaw, wag kang aaya, si Jesus ang bahala. Pabayaan, pagkat siya lamang ang tanging maaasahan. Si Jesus na ang bahala sa iyong pangangailangan. Kung talagang walang-wala na, saan na nga ba pupunta? Kung talagang hindi na kaya, may makakatulong ba? Kung ubos na ang iyong pag-asa, ay wag na wag mag-alala, pagkat nariyan siya. Wag kang bibitaw, wag kang aaya, si Jesus ang bahala. Tanging pag-asa, nang mag-alala. Kung talagang walang-wala na, saan na nga ba pupunta? Kung talagang hindi na kaya, may makakatulong ba? Kung ubos na ang iyong pag-asa, ay wag na wag mag-alala, pagkat nariyan siya. Wag kang bibitaw, wag kang aaya, wag kang bibitaw, si Jesus ang bahala. Every day I can still see your face in the pictures of the light you gave.
see our faces in the pictures that we made. We reflected the light. We shine so bright. That day you left me, I should have noticed. I should have listened to what you had to say. I can't remember, your sound is fading. I can still see your face, but I can't hear your voice anymore. Darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. The most hit music. Our 3 o'clock afternoon prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin sa ikatatlo ng hapon. Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mong ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumadaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Amen. O Jesus, Hari ng awa, kami ay nananalig sa iyo. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour.
It's not about how hard you hit. It's how hard you get hit and keep moving forward. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ika-26 ng Enero, ang ikatlong linggo sa karaniwang panahon. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. When Jesus heard that John had been arrested, he withdrew into Galilee. He left Nazareth and went to live in Capernaum, a town by the lake of Galilee, at the border of Zebulun and Naphtali. In this way, the word of the prophet Isaiah was fulfilled. Land of Zebulun and land of Naphtali, crossed by the road of the sea, and you who live beyond the Jordan, Galilee, land of pagans. The people who lived in darkness have seen a great light. On those who live in the shadow of death, a light has shone. From that time on, Jesus began to proclaim his message. Change your ways. The kingdom of heaven is near. As Jesus walked by the lake of Galilee, he saw two brothers, Simon called Peter, and Andrew his brother, casting a net into the lake, for they were fishermen. He said to them, "Come, follow me, and I will make you fish for people." At once they left their nets and followed him. He went on from there and saw two other brothers, James, the son of Zebedee, and his brother John, in a boat with their father Zebedee, mending their nets. Jesus called them. At once they left the boat and their father and followed him. Jesus went around all Galilee, teaching in their synagogues, proclaiming the good news of the kingdom, and curing all kinds of sickness and disease among the people. Halina at siya ay samahan. Ang ebanghelyo sa linggong ito ay naglalahad sa atin ng pagtawag ng Panginoon sa kanyang alagad na sina Pedro, Andres, Santiago at Juan. Sila ay pawang mangingisda na abala sa kani-kanilang mga trabaho. Ngunit nang sila ay tinawag, iniwan nila ang kanilang mga lambat at sumunod sa Panginoon. Ang pagtawag sa mga apostoles sa pagsunod kay Jesus ay siya ring tawag ng paanyaya para sa atin. Ngayon, tayo ay tinatawag ng Panginoon sa pamamagitan ng ebanghelyong ating mababasa. Kanyang hinihiling na tayo ay sumunod sa Kanya. Halina at siya ay samahan. Mga kapatid, ang paanyayang ito ay hindi madali. Hindi ito tulad ng pagtugon sa paanyaya sa mga okasyon tulad ng kaarawan o kasal, na pawang kasiyahan lamang ang dala. Ang pagsunod kay Jesus, ang mga apostoles ay gumawa ng mga bagay na nagpabago sa kani-kanilang buhay. Sa kanilang pagsunod sa Kanya, sila ay nagsakripisyo at isinuko ang mga bagay-bagay na mahalaga sa kanila. Si Pedro at Andres ay iniwan ang kanilang lambat. Ang magkapatid na Juan at Santiago naman ay iniwan din ng kanilang bangka at lambat, kabilang rin ng kanilang ama.
Gayon din sa ibang mga apostoles. Ang maranyang trabaho bilang taga-kolekta ng buwis ay iniwan ni Mateo para lamang sa pagtugon sa tawag ni Jesus. Kaya mga kapatid, ating tanungin ang ating mga sarili. Ano ang kaya nating isuko at isakripisyo para sa pagsunod kay Jesus? Hinihimok tayo ng Panginoon na isakripisyo ang ilang bagay. Ano kaya ang sinasabi niyang dapat nating baguhin sa ating mga buhay? Maaaring tigilan natin ang pagsusugal o di kaya ay ang pakikipagtsismisan. Marahil, siya ay nag-aanyaya sa atin na baguhin ang masama nating mga ugali o pagiging swapang sa salapi. Sa tanong na ito, kayo lang po ang makakasagot niyan. Kailangan lamang na tayo ay maging handa sa maaari niyang sabihin dahil paminsan, ang mga bagay na dapat nating bitawan ay mga bagay, tao o ugaling atin nang nakagisnan. Sadyang mahirap ang pagsunod kay Kristo sapagkat ito ay daan patungong Kalbaryo. Ngunit sa kabila nito, ang paglalakbay sa pagsunod kay Kristo ay hindi mahihigitan ng kahit anong meron sa atin ngayon. Dahil sa pagtatapos ng paghihirap, may naghihintay na muling pagkabuhay at kasiyahan para sa atin. Atin bang nararamdaman na tayo ay tunay na tagasunod ni Kristo? Meron ba tayong pangamba? Nawa ay sa kabila ng takot at pag-aalinlangan na ating nararamdaman, tayo ay tapat na dumalangin sa Kanya. Panginoon, gusto kitang sundan, ngunit ako ay mahina. Palakasin at gabayan niyo po ako sa aking pagsunod sa iyo. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Alam ko
covering me. You are my great defender. I live within your shelter. You rescue those who put their trust in you. You are my great defender. I will not fear disaster. You are my God before and after. My great defender. You save those who call on your name, who believe your promises. You remain the same, you never change. You gave me the power of your name to conquer and to bless. You're my safety from the enemy. You are my great defender. I live within your shelter. You rescue those who put their trust in you. You are my great defender. I will not fear disaster. You are my God before and after. My great defender. You sing over me in the night with melodies from your heart, though I'm unaware that you are there. You watch over me through the night, protecting me in the dark. While I'm resting, you are covering me. Yeah. You are my great defender. I live within your shelter. You rescue those who put their trust in you. You are my great defender. I will not fear disaster. You are my God before and after. Oh yeah. You are my great defender. I live within your shelter. You rescue those who put their trust in you. Oh, you are my great defender. I will not fear disaster. You are my God before and after. My great defender. This is 102.7 Dominican. Radio. Do you want to be happy? Choose to be happy always. Pakinggan natin si Father Butch Bombasi OP sa kanyang tips for happiness. Feel good to attract good things. Your feelings determine the way you act. If you want more good things in your life, feel good about yourself and about life in general. Feeling bad will only make you attract the things that you do not like. If you allow negative feelings to dominate your day, you might be inviting negative experiences that can be more than enough to ruin you for a lifetime. You attract certain experiences that correspond to the way you feel. You can almost predict what you get by what you feel. To get what you want, you have the good feeling that you are in possession of it already. Understand that what you feel inside your heart is preceded by what you think inside your head.
When you change your thoughts, your feelings will change. If you want to get more positive results, you will have to acquire more positive feelings. That is why feelings are not just feelings. They are your passport, or I would say doorways to getting what you want. If you want real transformation in your life, you have to transform your feelings first. That's why happy people have the habit of not just thinking positive, but also of feeling positive. They are rewarded in ways they never expect. As they have more and more uplifting thoughts and feelings, they will have more and more uplifting experiences. Get into the habit of feeling good. Do not let external circumstances decide how you feel. Radiate a welcoming smile, a friendly face, and a confident self. Get into the habit of projecting a happy attitude. You will find it unnatural at first, but sooner or later, it will be yours. That's why feel good to attract good things. Atin pong napakinggan si Father Butch Bombase OP sa kanyang mga tips for happiness. Kahit malungkot ka, isipin mo na lang na masaya ka at sasaya ka. Happiness is a choice. Salamat po. This is 102.7 Manawag Dominican Radio. Makaahon
sa kabiguan ko. Gamitin mo muli ang buhay ko ito, katulad ng dati. Ako'y daluyan mo. Gamitin mo muli ang buhay ko ito, katulad ng dati. Ako'y daluyan mo. Gamitin mo muli. Oh Jesus, katulad ng dati. Ako'y daluyan mo. Gamitin mo muli ang buhay ko, katulad ng dati. Ako'y daluyan mo. Gamitin mo muli, Panginoon, katulad ng dati. Ako'y daluyan mo. Gamitin mo muli. Gamitin mo, katulad ng dati. Ako'y daluyan mo. Take my heart and lay it down at the feet of you who's crowned. And take my life and let me go and lift it up to you who's sold. And I will worship you, Lord, only you, Lord. And I will bow down for you, only you, take my breath, take my feet, all I have, I'm leaving here. Be all my hopes, be all my dreams, be all my delights, be my everything. And I will worship you, Lord, only you, Lord. And I will bow down before you, only you, Lord. And I will
And it's just you and me here now. 102.7. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Nais po naming ibahagi sa inyo ang isang katekisis ukol sa kapistahan ng Santo Niño at ng Mahal na Poong Nazareno. Dalawa sa natatanging kapistahan na ipinagdiriwang ng mga Pilipino sa buwan na ito, ang kapistahan ng Santo Niño na ipagdiriwang sa 19 ng Enero at ang kapistahan ng Mahal na Poong Nazareno sa lungsod ng Maynila sa 9 ng Enero. Ang mga kapistahang ito ang sumasagisag sa pananampalataya nating mga Pilipino na siyang patuloy na nananalaytay mula sa nakaraang salinlahi hanggang sa kasalukuyan. Sa mga kapistahang ito, masasalamin ang pagpapahalagang ibinibigay nating mga Pilipino sa ating mga pintakasi, lalo't higit sa ating tagapagligtas. Katangi-tangi sa ating kultura ang pagdiriwang ng kapistahan ng banal na Batang Jesus o mas kilala bilang Santo Niño. Nakaugat ito sa pasimula ng paglaganap ng pananampalataya sa Pilipinas noong simula pa man ng panahon ng mga Kastila, kung saan ipinagkaloob ang imahe ng Santo Niño sa naunang mga datunang bansa at sa mga unang bininyagan bilang mga Katoliko. Sa imahe na ito ng Santo Niño, makikita ang halimbawa ng patuloy na ipinapaalala sa atin sa pamamagitan ng mga ebanghelyo, ang kamusmusan na mababanaag sa isang bata, ang kababaang loob at ang buong pusong pagsunod ang ipinakita ng Batang Jesus sa pasimula ng kanyang buhay dito sa lupa. At ito din ang patuloy na ipinauunawa sa atin, halimbawa na marapat nating gayahin. Sa kabilang dako, isa marahil sa pinakatanyag na pintakasi ng mga Pilipino ang Mahal na Poong Nazareno. Isang tagpo na ipinakikita ang nahihirapang si Jesus pasa ng kanyang krus. Tuwing 9 ng Enero ng bawat taon, libo-libong mga deboto ang dumarayo sa lungsod ng Maynila sa lugar ng Quiapo upang makiisa sa pagdiriwang ng kanilang pananampalataya sa nahihirapang Jesus. Sa kabila ng sakit, hirap at pagkasiphayo sa pagpapasa ng kanyang krus, ipinakita ni Jesus na sa pamamagitan nito ay maaari nating makapiling ang Ama sa langit na ipinangangako niya sa atin. Marahil ay nababanaag ng mga Pilipino ang kanilang mga ipinagdadaanan sa Mahal na Poong Nazareno. Ngunit sa kabila ng mga balakid na ito, ipinaalala sa atin ni Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo ni San Lucas na pasanin mo ang iyong krus at sumunod ka sa akin. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang mga turo ng ating mahal na simbahan. Pagpalain nawa tayo lagi ng ating Panginoong Diyos.
tila ang buhay, siya ang lagi mong patnubay. Oh Jesus, kami tulungan mo. Ang buhay ko'y hawak mo.
Mga kaibigan, I have something for you. Pag-usapan po natin ang salitang perseverance o pagtsatsaga. Kaya ikaw dyan, magsumikap ka. Parang hindi ka inapi ng iyong kapwa. Magsumikap ka. Magsumikap ka. Marahil, narinig na ninyo ang mga salitang yan. Halos palasak na sa inyong mga tainga ang kahulugan at kung bakit ito'y binabanggit. Halos wala na itong kahulugan at pangkaraniwan na lamang sa ating pandinig. Bakit ba tayo dapat magsumikap? Ano ba ang dapat nating ipagsikap? Para lang ba yumaman? Para lang ba sumikat? Para lang ba dumami ang kaibigan? Ang pagsusumikap ay dapat nagsimula sa ating sarili. Dapat natin pagsikapan ang mga bagay na makapagbibigay at makakatulong sa atin upang maging ganap tayong tao. Bakit tayo nag-aaral? Hindi ba para magkaroon tayo ng karunungan? Bakit tayo nagpapagal ngayon? Hindi ba upang para sa kinabukasan at meron tayong sasandalan sa ating mga pangangailangan? Ito ang ating buhay. Araw-araw ay kasama natin ang pagsisikap. Araw-araw ay kailangan natin magsikhay upang maging handa tayo sa kinabukasan. Nung isilang pa tayo, ay kasama na natin ang pagsisikap. Ipinapaunawa sa atin ang kahulugan nito sa pamamagitan ng magagandang halimbawa ng ating mga magulang. Ipinadama sa atin ang gantimpala nito sa pamamagitan ng ating mga guro. Ipinakita sa atin ang mga bunga nito sa pamamagitan ng ating kapaligiran. Ang ating mga magulang ay nagsikap upang maibahagi nila sa atin ang kanilang talino. Ang mga naglilingkod bayan ay nagsikap upang mapangalagaan ang ating kaligtasan. Marami ang nagsikap para sa ating tagumpay. Marami ang nagpapagal para sa ating magandang kinabukasan. Ngunit nagsisikap kaya tayo para sa magandang kinabukasan naman ng mga sumunod sa atin? Maraming salamat po. World
Pasasalamit kaligtasan, pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat, alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat, alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. It's always been a mystery to me how two hearts can come together and love can last forever. But now that I have found you, I believe that a miracle has come when God sends a perfect one. Now gone are all my questions about why, and I've never been so sure of anything in my life. Oh, I wonder what God was thinking when He created you. I wonder if He knew everything I would need.
forgetting about me. I promise that wherever you may go, wherever life may lead you, with all my heart I'll be there too. And from this moment on, I want you to know I'll let nothing come between us, and I will love the ones you love. Now gone are all my questions about why, and I've never been so sure of anything in my life. I wonder what God was thinking when He created you. I wonder if He knew everything I would need, because He made all my dreams come true. When God made you, He must have been thinking about me. He made the sun and made the moon to harmonize in perfect tune. One can't move without the other, they just have to be together. And that is why I know it's true. You're for me and I'm for you, 'cause my world just can't be right without you in my life. I wonder what God was thinking when He created you. I wonder if He knew everything I would need, because He made all my dreams come true. He must have heard every prayer I've been praying. Yes, He knew everything I would need. When God made you, when dreams come true, when God made you, He must have been thinking about me. Our time now is 4 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin ng mag-anak. O Jesus, pinupuri ka namin pinagrarangalan dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal sa sangkatauhan. Pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang iyong bigay. Minsan pa, inihandog namin sa iyo ang aming sarili, sampu ng aming kagalakan at pagsubok sa buhay. Loobin mo, Panginoon, na ang aming tahanay pagharian ng pag-ibig, kapayapaan, pagkakaisa at kalinisan ng kalooban. Ingatan nawa ang pagpalain kaming naririto, pati na ang mga wala rito. Kami mga nabubuhay at mga nasa kabilang buhay. Mahal na Birhen Maria, mapagmahal na ina, na aming Panginoong Yesus at ina naming lahat, ipinapanalangin mo rin ang aming pamilya sa lahat ng aming pamilya, lalo na ang mga sanggol at mga kabataan. Mahal na Pintakasing Jose, gabay ni Jesus at ni Maria, ipanhik mo sa Panginoong Diyos na ingatan ang aming mag-anak at ilayo sa anumang kapamakan, upang sa gayon, sa piling mo at ni Jesus at Maria ay mapanatiling buo ang aming pamilya. Amen.
Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. When ending a day, you should never say, I could have, I should have, or I would have. At the end of the day, you should always say, I did. 102.7 FM Manawag Dominican Radio is accepting donations for Taal victims. You may drop your donations in cash or in kind at Manawag Dominican Radio booth or at the information guard of the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. You may also drop your donations at Colegio de San Juan de Letran, Manawag and Our Lady of the Rosary of Manawag Parish. Thank you and be a blessing to everyone. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Pagising sa umaga, sabik na makita ka't masilayan, nagdiriwang sa presensya niya. Lalong sumasaya kapag kapiling ka, sumasabay sa tugtugin at papuri niya. Pagising sa umaga, sabik na makita ka, masilayan, nagdiriwang sa presensya niya. Lalong sumasaya kapag kapiling ka, sumasabay sa tugtugin at papuri niya. Sana sa uwian natin ay dala mo pa ang mga salita ng Diyos.
makamit sa paraisong langit. Sana ako'y makarating, dalangin ng puso. Naway iyong dinggin. Sisikapan na sundin ang bawat utos mo upang aking makamtan. Gantimpalang minimithi na aking pangarap. Buhay walang hanggan naman, naway makamit sa paraisong langit. Sana ako'y makarating, dalangin nitong aking puso. Naway iyong dinggin, hiling ng iyong abang alipin. Lagi mong sasamahan hanggang sa kawakasan. Di mo ako iiwanan upang aking makamtan. Gantimpalang minimithi na aking pangarap. Buhay walang hanggan naman, naway aking makamit sa paraisong langit. Sana ako'y makarating, dalangin nitong aking puso. Naway iyong dinggin, hiling ng iyong abang alipin. Ama, maraming salamat sa pag-ibig mo walang hanggan. Buhay walang hanggan, Ama, naway aking makamit sa paraisong langit. Sana ako'y makarating, dalangin nitong aking puso. Naway iyong dinggin, hiling ng iyong abang alipin. Hiling ng iyong abang alipin. Naway aking Music Radio 102.7 FM. Dominican Radio, in cooperation with thefranciscanradio.org, brings you the Saint of the Day. This is Saint of the Day for January 31st from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate St. John Bosco. Before he entered the seminary, today's saint stopped at a secondhand store to get the shoes and clothes he would need.
It was only natural that following his ordination, he focused much of his energy on working with young boys and men of the working class who needed vocational education and religious training as well. After his ordination in 1841, John Bosco reached out to needy youngsters in the industrial city of Turin, Italy. With the assistance of wealthy and powerful patrons, he opened workshops for the boys who were trained in such practical skills as shoemaking, tailoring, and bookbinding. By 1856, the institution he founded had grown to 150 boys and had added a printing press for publication of religious and catechetical pamphlets. For this, he is considered the patron of young apprentices and Catholic publishers. John's preaching skills helped spread news of his work and attracted other men interested in joining him. In 1854, he and his followers informally banded together under Francis de Sales. By 1859, John founded the Society of St. Francis de Sales, also known as the Salesians. Members concentrated on education and mission work. John Bosco died in 1888. Thousands of Turin's citizens lined the streets to mourn him. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. 102.7 FM. Grace lives next door, a ripe young age of 94. I see her in her garden every day. Still sings in the Sunday choir, reads her King James line by line, and tells me, son, Jesus is the way. Her husband passed in 85, but she still keeps their love alive. Kisses his photograph every night, says I'll see you soon. Ooh, Lily Grace, I see God in you. His mom said, this is Gabriel. The doctors say he shouldn't be alive. Some may call him special needs, but Jesus calls him royalty. Just look and you'll see heaven in his eyes. He was quiet as the dawn, till I started my first song. He clapped his hands and danced all night long, like there was nothing wrong. Ooh, Gabriel, I see God in you. Insecurities, believe me, you are not the only one. I get scared to look inside myself. I know that darkness oh so well. I sometimes wonder if I'm too far gone. But even in my doubts, I'll choose to hold on to this truth, that God is making broken things brand new, even me and you. Ooh, oh, I see God in you. See
habang buhay ay mananatili, hindi mapapawi o may kukubli, maging sa dilim ng gabi. Sandigang matibay ang iyong pangako, lakas at pag-asa ng aking puso, hindi na maiwan pagkakataon, patunay ng katapatan mo sa dalamhati at sa kabiguan, sa pagluha ng puso na sukatan, sa pagsubok na iyong inahintulutan. Salamat, Panginoon, sa katugunan sa aking dalangin, sa kalakasang sa'yo nanggagaling, sa pagtuturo at pagtutuwid mo sa akin. Salamat, Panginoon, salamat. Isang pagsambang wagas ang aming alay sa'yo, Panginoon. Ikaw ay mabuti bawat sandali, sa habang buhay ay mananatili, hindi mapapawi o may kukubli, maging sa dilim ng gabi. Sandigang matibay ang iyong pangako, lakas at pag-asa